Ganito yung sound niya. Sound. Yan. Yung sound. Tapos, yan silang Charge ko na niya. Oo, i-charge na. It's good. Tama ba yan? Then, to-charge. Dito. Yep. Yan. Nag-blink siya. Bibigyan siya. Baka pag na-full siguro green yung Oo, blink. baka mag-green siya. Yan. Ganun. So, ngayon, ito-time natin kung exactly ilang oras. So, nasa 7:15 p.m. siya. Wait ko A few moments later. Alright, so it's full now. The Philips Multigroom. It is currently 8:34. Hindi ko siya na time. Yan. So, napatay siya. I don't know what. Why? So, let's see. Kunin natin. And let's double check it. Ayan. So, white siya. Hindi pala siya nag-green, guys. Oh. Ayan. Ay, kanang sa iyan. Testing muna. Testing mode on. Ano siya? May sakit. Number ano yan? M1. Ilan? Ayan. Oo, 1M. Testing na. Pati yung sa balbas. Maganda. Clear. Can you look here? Here. You look here. Yan. Good. Hindi ka kinapagat ng blade. True. Dapat siguro i-blade, i-zero mo dyan. No? Kung gusto mo clean talaga, tanggalin mo ito. Okay. Yan, tapos ito nang gamitin mo. Okay. Yan, ayos. Yan dyan sa gilid.
Hindi naman siya masyadong maingay talaga. Hmm. Tsaka yung vibrate niya, ano. Na parang ano lang yung vibrate. Parang phone. Hmm. Mas malakas pa yung phone or Ayos lang natin. yung Ganda. yan. Bilis lang. Tapos na. Check natin. Hmm. No need shaver cream. Pero kailangan pa kasi para mapula. Ayos din. Para smooth talaga. Bilis. Pwede Bilis na lang. We will be uploading another video for the testing and review. Kung magre-review tayo. Sabay na naman. Yan. Unboxing chat.